tayo ng underwear ng Rianne. So, sana ay magustuhan nyo. Panoorin nyo kung gaano kagaganda ang brand nila. Nakaga na? Mabigat na? Ako! Mabigat. Ay, ang gaganda. Ate! Ang gaganda. Ay, huwag anak! Huwag mo apakan! Isa, huwag makulit. Ate, ang gaganda. Mag-live selling ka na. Ito na nga. Nagla-live selling na nga ako. Ang ganda. Ang kapal pa ng foam niya. Ito, oh, bango. Huwag naman yun, anak. Ang ganda. Ang kapal. Taas-taas mo siya. Baby! Uy. Ayun, nagbibideo tayo. Sige na, bibigyan na lang kita. Ilang pang ice cream ang gusto mo? Anong ilalive yan? Isusot mo din? Hindi ah. Mine na kayo! Ano ba? Mine na! Yan! Mine na! Mine! Oh. Puro tambay. Ano? Oh. Kailangan ba magbubad pa ako? Mine! Oh. Pamine na. Pamine. Ang gaganda! Ba yan? Paano ba ito? Ang gaganda talaga. 150 lang. Yan o, isang o. Sikat na yung kamangyan na ano o. Oh, Vlogger yan o. guys. Hindi naman kasi sa akin. Ah, nagtamal sila sa Ang kanila. gaganda ng bra. Type. Tapos, bubuksan pa natin yung isa. Kuya He. Ano ko si ate na nandito. So, yan. Ang gaganda talaga siya. Yan. Oo. O, yan. Bili ka na doon. Ito yung tela niya. Tela pa siya. Hindi ka talaga magsisisi pala dito. Hala, ang ganda. Pang isa. Kulit mo. Upo lang dito sa gilid. Huwag ka nang pa-extra doon. Ayan. Ito naman yung pang big size. Meron siyang pang big size nang walang wire. Flat size. Ay, hindi rin. Hindi rin siya ano. Kila ate ano? Kay ate Fe? Hindi ka siya? Ayan. Iyalok mo sana kay ate Fe. Ay, mama. Ayan, ang ganda. Ano? Sa akin pala kung pa siya. Sige, asa na yung camera mo? May yung non-wire. Sa akin pala. May isa pa. Ate, may karton ka dyan? Ang ganda no? Yung? Ano? Hindi. Ano? Bebe? Ito pa, ang ganda. Kung ano pala siya sa lagay sa picture, yun din siya. Red. Yan. May bakal. Meron din yung wala kanina. Yan. Ganda niya, guys. Ito pang maliit na ano, yung kinulang ba sa Monay. Kinulang sa Monay, may pompo siya. So, yan. Ang ganda ng tela niya, te. Tela talaga. Dito, meron na. Dito. Dito marami. Dito, Lika. Yun lang po. Thank you
flex ko na lang. Kalimutan ko na kasi kung anong pangalan sila. So, legit. Legit siya, legit. Nag-order ako 1 week. Yata. Nag-holiday lang kasi kaya hindi agad na i-deliver. So, legit siya. Tsaka magaganda talaga siya yung bra. Okay ka na dun sa presyo nila. Thank you!